Magandang gabi mga kapatid. Welcome po sa ating Thursday online Bible study. Mula po dito sa lokal ng May Kawayan, dito po sa Bulacan. Pinabati ko po ang lahat ng mga kapatid na nasa mga iba't ibang lokal at maging mga nasa iba yung dagat na mga, at mga nasa malayong probinsya. Kumusta po kayong lahat at nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan. Sa mga kapatid naman po na Bagamat kabilang sa ibang kongregasyon, pero regular na pong sumusubaybay at sumusuporta sa gawain ito, appreciated po at pinapahalagahan po namin ang inyong mga pakikibahagi sa gawain katulad nito. Kumusta po sa bawat isa? Nagpapasalamat po kami sa patuloy ninyong paglaan ng oras na mag-aral ng salita ng Diyos kasama kami. Ang biyaya ng Diyos sumayin pong lahat. Purihin ang Diyos sa gawain ito pinag-iisa tayo no pinagkakasundo tayo at sama-sama tayong pinalalago sama-samang pinagtitibay pinagyayaman ang ating mga pananampalatayang nagmumula sa salita ng Diyos and karagdagang reminders lang po tuwing Thursday 7pm ang ating online Bible study at uh, tuwing linggo naman ng alas 10 ng umaga ang ating Sunday worship service oras po yan dito sa Pilipinas at kung hindi pa hindi man po ninyo masundan ng live ang ating broadcast, ang lahat po ng videos natin ay available po dito sa ating Facebook page at yung sa YouTube account. Sa biyaya at tulong ng Diyos, sama-sama nawa tayong magpaalalahanan, patibayin at palakasin ang loob ng bawat isa, lalong-lalo na po sa ating panahon ngayon. At dalangin ko po ang patuloy ninyong paglagong espiritual at pagsasabuhay ng salita ng Diyos. Okay, dadako po tayo sa lesson natin ngayon, ang unahin ang Diyos sa buhay or putting God first in our life. Ang uh, version po ng Biblia na atin pong gagamitin sa ating pag-aaral ngayon ay uh, sa taga yung Tagalog po ang ang bagong ang Biblia at uh, New American Standard Bible naman sa English. Liban na lang po kung uh, babanggitin po yung yung iba pong magagamit nating version. Sa pag-aaral natin today, dalawang tanong po ang ating bibigyang kasagutan upang mas makita natin ang kahalagahan na dapat palagi nating inuuna ang Diyos sa ating buhay. So, sino man po ikaw ngayon, anuman ang kalagayan mo ngayon, anuman po ang katayuan natin sa buhay, Ilang taon man tayo o ano man po ang priorities, ano man po yung mga pinagkakaabalahan natin sa buhay, ay wag na wag pong kakalimutan na bilang ikaw po ay kristyano, dapat po laging nasa unahan or lagi nating inuuna ang ating Diyos. So bakit natin uunahin ang Diyos? Ito po ang ilang mga uh, lilinawin nating kasagutan kung bakit natin uunahin ang Diyos una. Kapag inuuna natin ang Diyos, kontento at panatag tayo. Ang kabaliktaran nito, kapag hindi natin inuuna ang Diyos sa buhay natin, ang pakiramdam natin, palaging merong kulang o kaya hindi tayo nakokontento sa lahat ng meron tayo. Ang mga taong wala ang Diyos sa unahan ng kanilang buhay, nakakaramdam po ng kawalang kasiyahan. Kung masiyahan man, saglit lang at parang kulang lagi parang nakakaramdam pa rin ng kulang. Bakit ganon? Marahil ito dahil nilikha tayo ng Diyos sa kakaibang paraan. Bakit hindi tayo makontento kapag wala siya sa unahan? 'Di ba tayo po nilikha ng Diyos para uminom ng malinis na tubig? 'Di ba po? Kapag sinubukan mo na uminom ng tubig dagat or yung maalat na tubig kahit maraming marami kang inumin, pakiramdam mo uhaw ka pa din. Dahil hindi tayo ganyan nakadesign. na Sa pag-inom natin ng tubig para mapawi ang uhaw ng ating katawan, dapat malinis na tubig. Kapag po tubig dagat or maalat, kahit marami kang mainom, nauuhaw ka pa rin. Or kung ma maruming tubig yung inumin mo, magkakaroon ng problema yung katawan mo. Ganon din po ang disenyo ng puso natin. Tayo po, bilang mga bagong nilalang, Binigyan tayo ng bagong katangian, binigyan tayo ng bagong puso, at yun ay mula sa Diyos. Tulad po ng uh, paalala dito sa mga Hebreo, chapter 8, verse 10. Ito ang tipang aking gagawin sa sambahayan ni Israel pagkatapos ng mga araw na yon, sabi ng Panginoon. Ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang pag-iisip, at isusulat ko ang mga iyon sa kanilang mga puso, at ako'y magiging Diyos nila, at sila'y magiging bayan ko. Diba, tayo din po binigyan ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. Tayo po ay binigyan ng uh, karapatan na maging kabilang sa sambahayan ng Diyos. Nilagay sa ating isip, inilagay sa ating puso ang kautosan, ang kalooban ng Diyos. Binago na tayo, yung ating mga desire, yung ating mga nasa, ay yung kung ano na yung pagnanasa ng Diyos. Yung, yung ating kalooban ay kung ano na yung kalooban ng Diyos. Ang ating paglaban sa Kanya noon, dati yung ating pagrebelde sa Kanya, papalitan na ng pagsunod sa Diyos na may kagalakan. Sa pagkalikapo ng Diyos sa tao, tayo ay nilikha na Diyos para purihin siya at sambahin. Kapag hindi natin nasusunod ang purpose natin sa buhay, ay makakaramdam tayo na parang may kulang. At yung kulang na yun, hindi natin maintindihan at hindi rin natin maipaliwanag kung bakit hindi tayo masatisfy. Kapag hindi po tayo naging maingat at naging mapanuri, yung pag-iingat po at yung pagsusuri sa tulong ng Biblia, kapag hindi natin uh, nagawa yung iba yung pag-iingat at pagsusuri na yun, pakaisipin natin na walang halaga pala ang buhay. O baka magkamali tayo ng paghanap kung ano nga ba yung makakapagpasatisfy ng puso natin. Again, napakahalaga po ng Biblia sa ating buhay. Naririnig ko ito sa mga kapatid na sinasabi dati, kapag hindi ako nakakapag-pray, feeling ko may kulang. Or kapag hindi ako nakapagbabasa ng Biblia, pakaramdam ko may kulang. O kaya naman dati, nung meron tayong physical na pagtitipon pa. Ang naririnig ko sa mga kapatid, kapag hindi ako nakakadalo sa gawaing pagsamba, pakiramdam ko kulang. Unahin po natin ang Diyos. Dahil ang Diyos ang magbibigay kontento at tunay na kasiyahan sa atin. So, nawa po, malinaw kung bakit natin dapat unahin ang Diyos. Una, dahil ganyan ang disenyo sa atin ng Diyos. Ang unahin natin siya sa ating buhay. At kapag inuna natin siya, kontento at panatag po tayo. Ang pangalawa po, bakit natin uunahin ang Diyos bilang mga mana ng palataya? Iniutos sa atin na unahin ang Diyos. Bukod po pala sa design ng pagkakalika sa atin, ang unahin siya, iniutos din ito sa atin na unahin ang Diyos. Sinabi ni Jesus sa Mateo chapter 6 verse 33. Ngunit hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran. At ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Dito po sa Ingles, But seek first His kingdom and His righteousness. Sa talatang ito, makikita natin na inuutusan tayo na unahin ang Diyos dahil iyon ang makakabuti sa atin. Kapag inuna natin ang kanyang kaharian, inuna natin ang kanyang katwiran, ano po ang kasunod? Ang lahat ng mga bagay ay ibibigay niya ayon sa ating pangangailangan. Inuutosan tayo dito ni Jesus na unahin ang Diyos, unahin ang kanyang kaharian, unahin ang kanyang katwiran. And yung mga inaalala natin, katulad ng pagkain, mga inumin, mga worries natin sa damit, mga bayarin, mga pag-aaral o kaya paghahanap buhay, trabaho at iba pa ay ibibigay ng Diyos sa atin. Inuutusan po tayo para sa ikabubuti ng bawat isa sa atin. May narinig po ako or napasa po akong kasabihan, kapag inuna natin ang Diyos, ang lahat ng mga bagay ay mailalagay sa tamang lugar. Tama naman po, di ba? Lalo na po para sa ating mga mananampalataya. At kung iisipin po talaga natin, kung uh, pagninilayan natin, Uh, ang mga katulad ng talatang ito ang mga ang mensaheng nakapaloob sa mga ganitong uh, uh, talata pabor na pabor para sa atin ang pagsasabuhay ng kalooban at utos ng Diyos sa atin dahil sa ating pagsunod ay para pa din sa ikabubuti natin kung nabibigyan natin ng oras ang ating pamilya kung nabibigyan po natin ng oras ang ating asawa kung ang kung nabibigyan mo po ng oras ang ang iyong boyfriend ang iyong girlfriend diba dapat Nabibigyan mo rin ng oras ang Diyos dahil ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng tunay at dakilang pagmamahal. Kung nabibigyan mo po ng oras ang trabaho mo, ang paghahanap buhay mo, di ba dapat ang Diyos din? Dahil ang Diyos ang nagbibigay ng pangangailangan natin. Kung nabibigyan po natin ng oras ang pag-aaral, dapat ang Diyos din nabibigyan din natin ng oras at ang Kanyang salita dahil Siya at ang Kanyang salita ang nagbibigay ng karunungan sa atin ginagawa natin ang mga bagay na ito, hindi, kahit hindi na, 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 sa atin ito iuutos dahil alam natin itong mabuti. Ginagawa natin yung mga pag-aaral, paghahanda buhay, pagtatrabaho, yung pagkakaroon ng relasyon sa kapwa, mabuting relasyon, dahil alam natin iyon ay mabuti kahit hindi iuutos sa atin. Bilang mga mana ng palataya po, binigyan tayo ng utos na unahin ang Diyos, unahin ang kanyang kaharian, unahin ang kanyang katuwiran. At alam din natin na ito po ay mabuti at para sa ikabubuti natin. Nawa po, lahat tayo ay makasunod. Bakit natin uunahin ang Diyos? Una, dahil ganyan ang disenyo sa atin ng, ng Diyos, ang unahin natin siya sa ating buhay. At kapag inuna natin ang Diyos, kontento at panatag tayo. Ikalawa po, bilang mga mana ng palataya, iniutos sa atin na unahin ang Diyos. At ito, at ito pong ikatlo, dahil sa katangian ng Diyos. Bakit natin uunahin ang Diyos? Dahil sa katangian niya. Kung tunay po ang pagkakakilala natin sa Diyos na siya ay dakila, siya ay uh, mas mataas sa atin, siya ay makapangyarihan na hindi natin mapapantayan ang kanyang katangian at walang wala tayong maippantay na anumang bagay sa kanya, uunahin natin siya sa ating buhay. Maraming talata sa Biblia ang nagsasabi ng dakilang katangian at nagbabanggit ng Dakila ang ating Diyos. Alimbawa po, sa ikalawang Samuel, chapter 7, verse 22. Kaya't ikaw ay dakila, O Panginoong Diyos, sapagkat walang gaya mo. O may ibang Diyos pa bukod sa iyo, ayon sa lahat ng naririnig ng aming mga tainga. Sa patuloy mo pong pagbabasa ng Biblia, marami ka pang matutuklasang katangian tungkol sa Diyos. Tula dito, you are great. O Lord God. There is none like you. Inihayag sa atin ng Biblia na ang Diyos ang pinakamakapangyarihan sa lahat, na siya ang lumikha ng lahat, ang nakapaloob po sa kadakilaan, kadakilaan ng Diyos ay siya yung pinakamataas. Siya ang nakakaalam at nakakakita ng lahat. Nalalaman ng Diyos ang nakaraan, nalalaman ng Diyos ang kasalukuyan, pati ang hinaharap, ang ating Diyos walang hanggan ang Diyos ay nananatili magpakailanman. Bula nga po siya sa walang hanggan hanggang sa walang hanggan. Di masukat. Nasa lahat ng lugar, nasa lahat ng panahon. Supreme God. Ang lahat ng kanyang mga ginawa, lahat ng kanyang ginagawa at mga gagawin pa, hindi kayang hadlangan ng sino man. At tinuturo din po sa atin ng Biblia, ang Diyos ay banal. Walang anumang kasamaan sa kanya at kalaban siya at galit siya sa kasamaan. Ang Diyos po ay pagbiyaya, mabuti, may kagandahang loob, mahabagin, mapagmahal at makatarungan. Yan po yung nakapaloob dun sa dakila ang ating Panginoong Diyos. Habang inihayag sa atin ng Diyos ang kanyang sarili mula sa Biblia, mula din po sa mga pagtuturo ng mga propeta, mula sa mga pagtuturo ng mga apostol at sa pamamagitan ng kapahayagan ni Yesus. Nawa po, magkaroon tayo ng tamang pagtugon kung saan nga ba dapat nakapwesto ang Diyos sa ating buhay na makita natin ang kanyang kadakilaan at maunawaan natin na hindi tayo ang Diyos at hindi tayo ang tunay na may-ari ng ating buhay. Na makita natin na merong dakilang Diyos na dapat masunod at tayo po ay nilikha niya. So bakit natin uunahin ang Diyos? Maaring Marami pang kadahilanan kung bakit natin dapat unahin ang Diyos sa ating buhay. Pero nawa ay sapat ang mga paalalang ito kung bakit dapat nating unahin ang Diyos sa ating buhay. Una, kapag inuna natin ang Diyos, kontento at panatag tayo. Pangalawa, bilang mga mana ng palataya, iniuutos sa atin na unahin ang Diyos. At pangatlo, dahil po sa katangian ng Diyos. Ngayon po, pag-uusapan naman natin at sasagutin naman natin ang tanong na paano? Paano natin uunahin ang Diyos? Kung malinaw po para sa atin kung bakit natin uunahin ang Diyos, paano natin ito gagawin? Una, hanapin ang Diyos bilang kasiyahan sa lahat ng ginagawa. Sabi po sa Mateo chapter 6 verse 21, sapagkat kung nasaan ang iyong kayamanan, naroon din naman ang iyong puso. For where your treasure is, there your heart will be also. Sinasabi sa atin dito na kung nasaan ang kayamanan mo o kung anumang bagay ang pinapahalagahan at minimitihi mo, naroon po ang puso mo. Ang mga bagay na inuuna mo, ito yung laman ng puso mo. Ano yon? Maaring asawa mo, magulang mo, trabaho mo, pag-aaral, magandang bahay, magarang sasakyan, iba sa iba, travel, pera, o kaya mga material na mga bagay, at iba pa. Ang itinuturing nating kayamanan, ito po yung nilalaman ng puso natin. At ang kayamanang ito, anuman man po yun ha, ano man ito, ito po yung inuuna natin. Ang itinuturing mong kayamanan ay ang pangunahin mong agenda sa buhay. Ito po yung nag, nakapagpapasaya sa iyo. Ito po yung laman ng puso mo. Kaya po mga kapatid, maging maingat sa mga bagay na pinapahalagahan natin o itinuturing nating kayamanan. Ano nga ba ang laman ng puso natin ngayon? Ano po ba ang nakakapagpasaya sa atin ngayon? Ano yung motivation mo ngayon? Sabi ng isang commercial, para kanino ka bumabangon? Kung estudyante ka, baka sa sobrang saya mo mag-aral sa eskwelahan, pero hindi ka naman nagiging masaya sa pag-aral ng salita ng Diyos. Kung naghahanap buhay ka naman po, baka sa sobrang saya mong ma-promote, sa sobrang saya mong tumaas ang katungkulan at sweldo mo, kaya todo ka sa pagsusumikap sa, sa pagtatrabaho. Pero baka hindi ka ganon kasikap Tumaas ang karunungan mo sa pag-aaral o mula sa salita ng Diyos. Sa ating pamilya po, um, excited ba tayo lagi na kasama natin, mga mahal natin sa buhay? Masaya ba tayo lagi na lagi natin nakakapiling ang mga mahal natin sa buhay? Ganon din po ba tayo kasaya na makapiling ang Diyos? Na nakakapaglaan ba tayo ng oras sa Diyos? Nakakapaglaan ba tayo, gumagawa ba tayo ng, ng paraan para makapiling natin ang Diyos. O baka naman sinasabi natin na inuuna natin ang Diyos para lang makuha natin ang isang bagay. Dati po, naobserbahan ko noon, may mga nagsasabing kristyano daw sila mula nung sumampalataya sila. Natanggap nila po kasi yung nakakapagpasaya sa kanila. Nag, nung, nung, nung sumampalataya daw sila, nagkaroon sila ng trabaho, yung iba natagpuan yung love life, yung boyfriend, yung girlfriend. So, ano ang kasiyahan ng puso mo ngayon? Suriin mo po ang puso mo. Baka hindi talaga natin tunay na nauuna ang Diyos dahil ang totoong kasiyahan pala ng puso natin wala sa Diyos, kundi na sa mga bagay na hinihingi natin sa Kanya. So habang tumatagal po tayo sa pag-aral ng Biblia, nawa po mas lumalalim po ang pagkakaunawa natin sa salita at mas lumalawak pa ang pagtanggap natin sa kalooban ng Diyos na ito yung nagiging kayamanan ng puso natin at ito na yung nakakapagpasaya sa atin. Ano nga ba ang nakakapagpaligaya sayo ngayon? Sa mga kabataan madalas no, hindi man lahat, nakakapagpasaya video games sa mga babae. Again, hindi po lahat ha. sa mga babae po, ilan po pagsi-shopping, yung add to cart, 'di ba, nakakapagpasaya. Sa mga kalalakihan naman, uh, biking, fishing, mga sports activities, no. Ito yung mga nagbibigay kasiyahan sa atin. Hindi naman po masamang bagay ang mga 'yan, pero alam natin, temporary happiness or kaya pansamantala excitement lang ang ibinibigay ng mga ito. Ang payo sa atin kung paano natin uunahin ang Diyos ay hanapin natin ang Diyos bilang siya ang ating kasiyahan. Kailan kailan mo nararamdaman ang kaligayahan na makasama ang Diyos? Papagising mo sa umaga, excited ka ba na makausap at pakinggan siya? Gumagawa ba tayo ng paraan na sa maghapon ay hindi tayo makalimot kundi ma-enjoy natin ang kanyang presensya, yung fellowship natin sa kanya? Ang nakasulat po sa Psalms or sa mga awit, chapter 37, verse 4, Sa Panginoon, ikaw ay magpakaligaya at ang mga nasa ng iyong puso sa iyo ibibigay niya. Sabi dito, kapag inuna nating hanapin ang kaligayahan sa Diyos, may bonus. Ang pangangailangan natin, ibibigay niya. At paalala po mga kapatid, ang ang pag-una sa Diyos ay hindi lang natin basta isang obligasyon lang o basta magawa lang. Dahil kapag ang tingin natin ay isang tungkulin o obligasyon lang natin ang pag-una sa Diyos, baka hindi natin ibigay yung pinaka para sa Kanya. Ang resulta, hindi rin tayo tunay na masisiyahan. Sinasabi po sa atin dito, sa Panginoon tayo ay magpakaligaya. Paano tayo magiging maligaya sa Diyos kung ang ibinibigay natin sa Kanya ay hindi yung pinakamahusay natin? Kapag ang tingin natin ay obligasyon lang ang unahin siya, malamang ang ibibigay natin sa Diyos, imbis na pinaka-best, yung pinaka-minimum. So, paano yon? Paano yung minimum? Maglalaan ng ilang minuto bawat umaga? Mahigit isang oras kapag ka Sundays? Pag may libreng oras, sa kalang dadalo ng Bible studies? Pero pag walang libreng oras, sobrang busy, hindi nagagawa ng way, hindi na, hindi na nakakapag-pray, hindi na rin nakakapagbasa ng Biblia. Yun po ang ibig kong sabihin na minimum lang. Hindi binibigay yung, yung pinaka-best. Hindi po natin mararanasan ang, ang presensya ng Diyos at ang kaligayahan sa piling niya kapag hindi natin ibinibigay ng, ng buo yung ating buong sarili. Sabi ng verse sa atin dito, Delight yourself in the Lord. Ibig sabihin po, total surrender. Sa revised Tagalog popular version, ang nakasulat, kayawi mo hanapin ang kaligayahan at ang pangarap mo'y iyong makakamtan. Kung nakikita po ng Diyos na ang laman ng puso mo ay siya at ang kaligayahan mo ay siya at hindi yung mga bagay na ninanais mo, hindi kanya pagkukulangin tulad ng sinasabi sa atin dito. And He will give you the desires of your heart. Kung susuriin po natin ang laman ng puso natin ngayon, naliligayahan ba tayo sa Panginoon? ang kanyang mga utos, ang kanyang mga tagubilin, pati na ang pakikisama natin sa, sa kanya, yung fellowship natin sa kanya, tunay bang naliligayahan tayo? Una po, hanapin ang Diyos bilang kasiyahan sa lahat ng ginagawa. Ang ikalawa po, ha paano natin uunahin ang Diyos? Number two, gawing sentro ng buhay ang Diyos. Ang ibig sabihin, ang Diyos ang magiging... Uh, sentro ng buhay natin na lubos ang ating pagtitiwala sa Diyos. Mga Kawikaan, chapter 3, verse 5, Sa Panginoon ay buong puso kang magtiwala at huwag kang manalig sa sarili mong pangunawa. Sa bawat desisyong gagawin, Diyos ang nasa sentro. Dahil mas marami siyang alam kaysa sa atin. May nabasa akong payo tungkol sa order of priority natin mga kristyano sa buhay. I-share ko po sa inyo. The five priorities of life. Number one, God. Number two, spouse. Number three, children. Number four, work. Number five, ministry. Kung, kung titingnan tama naman ito at pwedeng tanggapin bilang payo. Pero dapat nating linawin na hindi ito literal na sunod-sunod or linear na parabang hindi muna natin kakausapin yung asawa natin dahil hindi pa natin nakakausap ang Diyos or hindi pa natin muna kakausapin ang mga anak natin kasi Diyos pa lang yung nakakausap natin pero hindi pa yung asawa or kaya ganito hindi na muna natin hindi muna tayo magtatrabaho kasi hindi pa natin nakakausap yung mga anak natin Ang ibig pong sabihin ng unahin ang Diyos ay gawing sentro ng buhay natin ang Diyos Uunahin natin ang Diyos sa ating relasyon sa asawa Uunahin natin ang Diyos sa ating mga anak. Uunahin natin ang Diyos sa ating trabaho. Kahit sa ating ministry, dapat Diyos ang una. Sa pagpili mo ng trabaho, sa pagpili mo ng karir, sa pagpili mo ng magiging asawa, sa, sa bawat bahagi ng buhay mo, sa lahat ng bahagi, ang Diyos po ang uunahin natin. Hindi yung kapag tapos ka na. Halimbawa, inuna mo na ang Diyos dahil pagising mo sa umaga, nagpray ka na, okay na, tapos na. So parang ito, Number one, check. Parang gano'n. Then sa maghapon, itatabi mo na ang Diyos. Hindi mo na siya priority. Magiging wala na siyang kinalaman sa mga susunod mong desisyon sa maghapon. Dahil nagawa mo nang iuna ang Diyos, tapos na ba? Wala na siyang kinalaman sa pamilya mo? Wala na ba siyang kinalaman sa trabaho mo? Wala na ba siyang kinalaman sa libangan mo? Wala na ba siyang magiging role or, or uh, hindi na siya kailangan sa mga gagawin mo sa buong araw? Di ba ang Diyos ang dakila sa lahat? nasa kanya ang lahat ng pagpapalaga sa lahat ng bahagi ng buhay natin dahil nga ang ating Diyos ay supreme God ang gawing sentro ang Diyos ng buhay natin ay paglalagay natin ng tiwala sa Diyos siya ang bahala sa buhay sa buhay natin at hindi tayo dito nga po sa mga kawikaan chapter 3 verse 5 sa Panginoon ay buong puso kang magtiwala ang gawing sentro ang Diyos sa buhay mo ay palagi mong itanong kung ang magiging decision mo ba ay kalooban niya. Uunahin nating sundin ang Diyos sa lahat ng area ng buhay natin. Hindi tayo ang mauunang mag-decide muna tapos saka natin ilalapit sa Diyos. Halimbawa, gusto mong magtayo ng business pero ginawa mo na, nagtayo ka na ng business saka mo inilapit sa Diyos na Lord, i-bless mo naman ito. Or gusto mong mag-abroad, nag-decide ka na, na nagawa mo na lahat ng mga hakbang saka mo inilapit sa Diyos na Lord, sana uh, maging matagumpay ako sa sa pag, pag sa gagawin kong ito. Paano kung mali ang desisyon natin? Tayo ang nag-decide tapos sisisihin pa natin ang Diyos. Di ba? Gusto natin magkaanak. anak diba, ginawa na natin yung yung mga hakbang sa natin ilalapit sa Diyos. Paano kung magkamali po tayo ng hakbang or desisyon? Tapos nakapag-decide na tayo. Baka sabihin sa atin ng Diyos, eh, hindi mo naman sinanggunin mo na sa akin yan eh. Or baka sabihin niya, hindi mo naman ako sinama sa desisyon mo. Hindi mo naman isinaalang-alang kung yan ba talaga ang kalooban ko. Ang gawing sentro ang Diyos sa ating buhay, unahin natin sundin siya sa lahat ng gagawin natin sa ating buhay. Sumasangguni ba tayo sa Diyos bago magdesisyon? Or bago gawin ang mga ginagawa natin, sumasangguni ba tayo sa Kanya? Kinukonsulta ba natin ang Diyos kung paano natin gagastos yun pera natin, paano natin gagamitin yung mga mga skills, mga kakayahan natin. Tinatanong ba natin ng Diyos kung ano ang gusto niya maging klase ng, ng uh, or klase ka ng asawa? Tinatanong mo ba, ba sa Diyos kung anong klase niyang maging magulang ka? Or anong klase maging mga anak tayo? Tinatanong ba muna, ba muna natin lahat yan sa Diyos? tinatanong din ba natin sa Diyos kung an, kung yung itong mga pinagkakaabalahan natin, itong mga pinaglilibangan natin ay ito ba yung gusto niya na nagbibigay kaluguran sa kanya at hindi lang ito yung mga bagay na gusto lang natin at maaring hindi ayon sa kalooban niya. So sumasangguni ba tayo sa Diyos? O, ito naman kapag sumasangguni ba tayo sa Diyos at may sagot siya sa pamamagitan ng Biblia? Naniniwala ba tayo? Sumusunod po ba tayo kapag sinabi sa atin ng Diyos, di ba? Oo, oo uh, kapatid, sumasangguni ako sa mga uh, bago kong gagawin o bago kong mga hakbang. Inilalapit ko muna sa Diyos. Tinatanong ko muna ang Diyos. Kapag ba sinabi sa atin ng Diyos, ang, uh, ang sagot niya mula, mula sa Biblia, naniniwala po ba tayo? Sinusunod ba natin siya? Halimbawa po, katulad ng nakasulat sa uh, Philippos chapter 4, verse 8, Kahuli-hulihan, mga kapatid, Anumang bagay na totoo, anumang bagay na kagalang-galang, anumang bagay na matuwid, anumang bagay na malinis, anumang bagay na kaibig-ibig, anumang bagay na kapuri-puri, kung mayroong anumang kagalingan at kung may anumang nararapat papurihan ay isipin ninyo ang mga bagay na ito. Dwell on those things, on these things. Mga bagay na totoo. 'Yun daw po yung Isipin natin mga bagay na kagalang-galang, mga bagay na matuwid, malinis, mga bagay na kaibig-ibig at kapuri-puri, mga kapatid. Iniingatan ba natin ang ating tinitingnan? Iniingatan ba natin ang ating pinakikinggan? Iniingatan ba natin yung mga ipinapasok natin sa ating mga isip? Ang mga pinapanood mo sa internet, malinis ba? Ang mga sinasabi mo, yung mga lumalabas sa bibig mo, matuwid ba? Yung mga ginagawa mo, kaibig-ibig ba? Ang mga decision mo sa buhay, nagbibigay karangalan ba yan sa Diyos? Ang gawing sentro ang Diyos sa ating buhay ay hindi lang sa oras ng ating prayers, hindi lang po sa panahon ng ating pagpuri at pagsamba sa Kanya tuwing linggo, kundi ito ay kung paano tayo mamuhay araw-araw na kapag sumasangguni tayo sa Diyos at sumagot siya sa pamamagitan ng Biblia, naniniwala po tayo at sumusunod tayo sa direksyon na nais niya. Halimbawa po, para sa mga asawang lalaki. Ephesians or Efeso chapter 5 verse 23. Sapagkat ang asawang lalaki, ang ulo ng asawang babae, gaya ni Kristo na ulo ng iglesia, na siya ang tagapagligtas ng katawan. Kumusta po mga asawang lalaki? Tinatrato mo ba ang iyong asawa ng buong respeto? Nagsasakripisyo ba tayo tulad ng sakripisyo ni Kristo? O para naman po sa mga asawang babae sa kasunod na verse sa Efeso chapter 5 verse 24. Subalit kung paanong ang iglesia ay nagpapasakop kay Kristo, gayon din ang mga asawang babae sa kanilang mga asawa sa lahat ng mga bagay. Mga asawang babae po, nagpapasakop ba tayo sa ating asawa? Kahit sa tingin mo ay hindi siya worth it, na tingin mo mas magaling ka, tingin mo mas achiever ka, nagpapasakop pa rin po ba tayo? Para po sa mga anak, kapag sinabi ng Biblia Katulad po sa Ephesians chapter 6 verse 2. Igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may pangako. Ng mga Pilipino daw po, may magandang kultura ng pagrespeto sa mga nakatatanda. Magbago man po ang panahon, magiba man ang takbo ng henerasyon, manatili po tayong sumusunod sa utos na ito ng Panginoon. Sino man at anuman tayo ngayon, ng ating pamumuhay araw-araw, 24-7, ay dapat po ang sentro ay ang Diyos. Suriin ang ating sarili. Sino po o ano ang priorities ng buhay mo ngayon? Gawin nating sentro ng ating buhay ang Diyos. Paano natin uunahin ang Diyos? Una, hanapin ang Diyos bilang kasiyahan sa lahat ng ginagawa. Ikalawa po, gawing sentro ng buhay ang Diyos. At ito po yung ikatlo, kung paano natin uunahin ang Diyos. Purihin ang Diyos sa simula pa lang ng paghiling. Angkop na purihin natin ang Diyos na siya ang nakikinig sa ating pananalangin. Hindi po masama ang humingi sa Diyos. Ang paalala sa atin sa number one, ang paghahanap sa Diyos, ang pinakamagbibigay kaligayahan sa atin at hindi po yung mga bagay na hinihingi natin sa Kanya. Dito po sa mga awit, chapter 66, verse 20, Purihin ang Diyos sapagkat hindi niya tinanggihan ang aking panalangin, ni inalis ang kanyang tapat na pag-ibig sa akin. Yung katotohanan po na nakikinig siya sa ating prayers ay dahil natin para purihin ang Diyos. Ang ibig sabihin ng uunahin ang Diyos ay pupurihin natin siya sa mga bagay na inaasam natin mula po sa kanya hindi po yung pupurihin natin ang Diyos para maobliga siya na para bang may utang siya sa atin at kailangan niyang ibigay yung mga ninanais natin mali po parang ganito pupurihin ko ang Diyos para makapasa ako sa exam pupurihin ko ang Diyos para bigyan niya ako ng trabaho pupurihin ko ang Diyos para mabigyan niya ako ng asawa para mabigyan niya ako ng anak pupurihin ko ang Diyos para gumaling ako sa karamdaman hindi po ganyan dapat sa simula pa lang yung, yung sa simula pa lang ng ating paghingi, binibigyan na natin ang Diyos ng papuri. Paano ba tayo humihiling? Pinupuri ba natin ang Diyos sa mga bagay na inaasam natin? Sa ating pananalangin po, unahin nating mapapurihan ang Diyos dahil ang kasiyahan natin ay nasa Diyos at hindi sa mga bagay na hinihiling natin sa Kanya. At nawa ay hindi maapektuhan ang ating kaligayahan sa, sa yung kaligayahan mo sa Diyos at ang ating pagpupuri sa Kanya hindi rin maapektuhan anuman ang kanyang maging sagot, ibigay man niya o hindi. Tiyakin natin na sa lahat ng ating ginagawa, maluluwalhati natin ang Diyos. Sa ating paghingi, magtiwala tayo sa Diyos. Unahin ang Diyos. Siya ang sentro ng buhay natin. Siya po ang magde-decide sa buhay natin. At sa ganitong paraan, nabibigyan natin ng karangalan ang Diyos. Ang sabi po sa unang Korinto chapter 10, verse 31, kaya kung kayo man ay kumakain, umiinom o anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat sa ikaluluwalhati ng Diyos. Ang mga ginagawa at mga pinagkakaabalahan natin. Kahit sa tingin natin hindi yan masama, dapat pa rin nating sinusuri ang ating mga sarili. Dapat pa rin nating isinasangguni sa Diyos, sumasangguni at nagtatanong pa rin tayo sa Diyos. Dahil ang utos naman sa atin dito, gawin ang lahat para sa ikaluluwalhati, para sa ikararangal ng Diyos. Ano yung mga ginagawa natin ngayon? Ano man ito, lagi din nating itanong. Lagi nating isang guni sa Diyos. Na, mga halimbawa po ulit sa mag-asawa, ano po yung ginagawa mo sa asawa mo na nagbibigay luwalhati sa Diyos? I yan bang, yan bang pagtrato mo sa asawa mo nagbibigay luwalhati sa Diyos? O sa mga naghahanap buhay, sa mga nagtatrabaho, sa paraan po ng pagtatrabaho o pagnenegosyo mo, yang paraan yan, kaparaan na yan ng paghahanap buhay mo nagpaparangal bayan sa Diyos sa relasyon natin sa ating magulang sa re sa relasyon natin sa ating mga anak ang ang pakik pakikitungo mo ba sa magulang mo or ang pakikitungo mo ba sa mga anak mo nabibigyan glory ba ang Diyos ang ang paraan ba ng pagpapalaki natin sa ating mga anak nagbibigay parangal sa Diyos sa Ephesians chapter 6 Verse 4, mga magulang, huwag kayong gumawa ng mga bagay na ikagagalit ng inyong mga anak. Sa halip, palakihin ninyo sila ayon sa disiplina at katuroan ng Panginoon. Kahit pakiramdam na natin, magaling tayong mga magulang. Alam na natin kung paano magpalaki ng anak. Isang guni pa rin ang lahat sa Diyos. Ang pakikisama natin sa ating mga magulang, ang pakikisama natin sa ating mga biyanan, mga kamag-anak, Nagbibigay glory ba sa Diyos? Paano tayo makitungo sa kanila? Ang pakikisama, ang pakikipagrelasyon ba natin sa ating girlfriend, sa ating boyfriend? Nagbibigay luwalhati ba yan sa Diyos? Ang sabi po sa unang Korinto chapter 7 verse 2, subalit dahil sa mga nangyayaring pakikiapid, ang bawat lalaki ay magkaroon ng kanyang sariling asawa at bawat babae ay magkaroon ng kanyang sariling asawa. Ang pagtatalik po outside of marriage ay tinuturing na kasalanang pakikiapid. At alam natin na ang paggawa ng kasalanan, hindi po yan magbibigay luwalhati sa Diyos. Ang payo sa atin sa verse na ito, magkaroon ng asawang lalaki o asawang babae para hindi magkasala ng sexual immorality. Mahirap po kontrolin ang sarili pagdating sa tawag ng laman. Kaya ang payo, magkaroon na lang ng asawa, lalo naman po at nagmamahalan ang bawat isa. Nung araw po, Nahulog din po ako sa ganyang pagkakasala at totoo po na parang kulang. Parang laging may kulang. Kapag wala sa sentro ang Diyos sa mga ginagawa natin, mahirap, magulo, maraming nasasaktan. Hindi nakalulugod sa Diyos. Hindi naka kapag luwalhati sa Diyos ang relasyon. Kapag wala siya sa sentro. Ngunit salamat po at sa biyaya ng Diyos, 16 years na po kaming mag-asawa. Hindi perpekto, pero Diyos ang nasa sentro. Ikaw po kapatid Anong kailangan mo? Ano ang gusto mong gawin? Ano ang mga plano mo sa buhay? Gawing sentro ang Diyos. Basahin ulit natin ang unang Korinto, chapter 10, verse 31. Kaya kung kayo man ay kumakain, umiinom, o ano man ang inyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat para sa, gawin ninyo ang lahat sa ikaluluwalhati ng Diyos. Tanungin muna natin ang Diyos bago tayo mag at anuman po ang ating ginagawa at anuman po ang ating gagawin ay gawin natin ang lahat sa ikaluluwalhati ng Diyos sa lahat ng bahagi o area ng buhay natin. Unahin lagi ang Diyos. Nawa ang mga salita ng Diyos na ating pinag-aralan at napakinggan ay nakatulong upang lalo mong makilala, lalo mo pang uh, nakilala at lalo pang nakapagpalapit ng relasyon mo sa kanya. So paano natin uunahin ang Diyos? Number one, Hanapin ang Diyos bilang kasiyahan sa lahat ng ginagawa. Number two, gawing sentro ng buhay ang Diyos. And number three, purihin ang Diyos sa simula pa lang ng paghiling. Nawa sa pagsasabuhay natin ng mga kasagutang ito, ay magbunga pa sa atin ang mas malalim na relasyon sa Panginoon at ang ating buhay at paraan ng pamumuhay ay nagbibigay luwalhati sa Diyos. Masaktan man tayo, mahirapan man tayo, may mga sakripisyo man tayo sa bawat pagdedesisyon, nawa ang hakbang yung yung mga steps natin ay ayon pa rin sa kalooban ng Diyos. Lubos tayong magtiwala sa Diyos na siya ang nakakaalam ng ikabubuti natin. Maging kaligayahan po natin ang Diyos. Unahin at siya po ang gawing sentro ng ating buhay. Maraming salamat po sa pakikinig mga kapatid. At kung nakatulong po sa iyo ang pag-aaral natin ngayon, ay ibahagi mo po ito sa mga mahal mo sa buhay at patuloy ka wang gamitin ng Diyos na maging instrumento sa ikalalaganap ng Kanyang salita. Magtulungan po tayo, mag-akayan, at habang wala pa po tayong pisikal na pagtitipon, patuloy po nating suportahan ang gawain ito. Natatanggap ko po na babasa ko po ang inyong mga message, pati yung mga personal message po sa akin, lalo na po sa mga pang-prayer request. Uh, kasama po kayo sa aming mga pananalangin at nawa po kami din po, lalo na po sa Council of Ministers, sa mga uh, tagapagturo po, ay isama nyo rin po sa inyong mga pananalangin na kami pa ay palakasin, pagkalauban pa ng sapat na karunungan, pang makapagpatuloy po sa mga gawain ito, paglilingkod sa Diyos, pag-aaral ng Kanyang salita, at pagpapalaganap ng Kanyang mabuting balita. Maraming maraming salamat po mga kapatid. Purihin ang Panginoon. Manalangin po tayo.